Okay, nung mga nakaraang tutorial, so nag-concentrate tayo sa HTML button. Naglagay tayo ng mga border color, background color, shape, at nag-concentrate din tayo sa HTML button text. Okay, so naglagay tayo doon ng color, naglagay din tayo ng iba't ibang style ng font. So, sa video to, pagsasamasamahin na natin lahat ng napag-aralan natin regard sa HTML button. Okay? So, simulan natin. Click natin ang notepad. Okay? So, lagay natin HTML. Title. Lagay natin web page. Close ang title. Body. Then, lagay natin button style. Okay? So, lalagay natin or gagawin muna natin yung size ng HTML button. So, ang gagawin natin, maglalagay muna tayo ng width, no? Yung size niya. Okay? So, lagyan natin width. Then, 200 px. Okay, semicolon. Siyempre, kung may width, may height. Okay, so ito muna yung inuna natin para makita natin kung ano ang itsura or ano ang size ng HTML button. So, lagyan natin 70 px. Okay? So, ang gagawin natin is para makita natin yung size ng HTML button, so, itatry muna natin kung ano yung itsura. Okay? So, close muna natin. So, lagyan natin dito. Close ang button. Okay? Close ang body. Close ang HTML. Okay? So, save muna natin. File. Save as. Okay? So, again, desktop. So, new folder. Lagyan natin button 5. So, double click si button. Then, lagay natin button5.html. Then, save. Okay, so subukan muna natin. Okay. Yun, double click. Then, double click again. Ayun. Yun ang HTML button natin. Yan yung size niya, no? Yung width and height. Okay. So, dagdagan natin. Lagyan natin ng background color. Okay. So, lagyan natin. Okay. So, lagyan natin background color. Okay. So, lagay muna natin gold. Okay. Then, again, delete muna natin to. Lagyan natin dito para ma-close, no? Then, file, save. Okay, then subukan uli natin. Refresh. Ayun, naging gold ang color ng background. Di ba? Okay, now, lagyan na muna natin ng color itong border. Then, lagyan natin dito. Okay, so lagyan muna natin. Yan. Lagyan natin border color. Okay. Then, again, colon. Lagay natin magenta. Okay. So, again, delete natin. Then, close natin. File, save. Refresh. Okay. So, nakita nyo yung border is naging magenta. Okay. So, now naman is, ang gagawin naman natin yung shape ng border. Okay.
So, again, notepad. Then, lagyan natin border radius. Okay. So, lagay muna natin 10 px. Okay. So, delete muna natin to. Okay. So, file, save, refresh. Okay, so nakita nyo, di ba? Yung border niya. So, nagkaroon ng parang, I mean, medyo bumilog ng konti, di ba? Okay. So, palitan natin. Gawin natin 20. File, save. Okay. Mas lalong medyo naging pabilog siya, no? So, nagkaroon ng improvement. Okay, so subukan natin again. Gawin natin 30. File, save. Okay. Refresh. Okay, so anong nangyari, di ba? Okay, so again, subukan natin, gawin natin 40. File, save. Refresh. Ayun. Lalong bumilog. So, ngayon naman is maglalagay tayo dito ng text. Okay. So, subukan muna natin maglagay ng text. Okay. So, lagyan natin dito. Command 1. Okay. So, ito yung mag-a-appear as button text, no? So, file, save. Okay. So, refresh. Ayun. Command 1. Okay. So, babaguhin muna natin yung style ng font ng button text ng HTML. Okay? Ng HTML button. Okay? So, gawin natin. Okay, so lagyan natin muna font, family. Okay, so gawin natin Broadway. Okay? So, file. Okay. So, ano muna natin to, no? Bago natin i-refresh. Ayan. File, save. Refresh. Ayun. Yung Broadway. So, lagyan natin siya ng color. Okay? So, again, lagyan natin color blue. Okay? So, delete natin again. File, save, refresh. Ayun, naging blue. Now, baguhin natin ang size ng button text. Okay, so gawin natin. Okay, so lagyan natin ng font size. Okay, so lagyan natin 25 px semicolon. So again, delete natin. Okay, so file, save, refresh. Okay, so nagbago yung size ng HTML button text. Okay? So, ganun lang kadali. So, hanggang dito na lang yung ating tutorial.
Magkita-kita tayo uli sa susunod na tutorial.